what's up boys? So nami karon dire sa kuan SRP nagbuhat para may bus kay mo ato may kuan SMC side kay grabe yung layas balay. So wala kami nga walay liko, wala si liko na makauban, so kanang uban dili. So ayun, wala may bus, so nagbuhat kami karon. Arang abuga, di madak. Istorya sa tagos binisaya ron ha. Oh, abuga. So wala gyapon mag may bus para sa side oh. Pero na ni kuan bus. So ayun. Grabe kainit dire jud sa kuan SRP. Dami nagkuha sa store. So mao ni ang kuan tabo sa Cebu nga ni ka trapika oh. Ay na pa jud kay kita. Wow. So ako sa niputlon karon nga video dito nana ko sa seaside ini video sunod awa dali ara na hon. So ayan na nami sa may bus karon dana. Next up SM. So ayun na nami sa SMC side. Kasi masultan ni mo ya katong travel. Ikaw te. So masulod nami. Asa ni Pamon ha. Mamaya na. So na nami sa sa SM. So maglaglag kami ron. Wala mi buhaton. Kita na ka forever na ko ta, kung ka forever. Yeah. Kita na kasama ka forever ta, kung ka forever. Ta, kung ka forever. So, awkward kayo, kaya dagan kayo ng tanaw na. So, namin sa escalator ka rin. So, saka namin. Road to heaven. So, road to heaven namin. So, ngayon, awkward kayo, kaya dagan kayo sigtanon ako tungkol sa kagwapo. Murang ko artista good. Dagan kayo matanaw. So ada namin second floor in heaven. Asa man dito ron niya? Luggage. Ha? Luggage. Kasi luggage. Malita. Ay. Babay sila na ako. So ada namin sa kuan. Pero magbawal din rin mag-video tali. Okay, ayan. Wala man ikuan. So, ako sa nikat ha. So ayun daw. Grabe. Window shopping daw. Grabe si kuya oh. Wow. Ceiling. Sa ceiling eh. Basta dami sa mga butang wala ko'y alamag. Pili lang ani. Pamili ani mga dapa oh. Pwede ko na malingkuran. So lingkod ta. Grabe. Mga 30 minutos na jud mi dire. So na. Katubo na ko. Wala pa ko ligo. So diana ang delivery. Namong ihuwat nga 3 minutos. Patay sa sulod. How nang i-relate na ilang kanta. Garanti ka gamit mo for kanya tagayin ng flight mo ensure dito na yung wheels na lang ang pati yung wheels level yun na siya brad ensure dito na Sisto pa ano yung wheels siya ikaw ma'am kailangan natagdag standard size sa cabin mo ba usually best cabin so diyan na continue kapalit na mi. So
So na si Captain America. Ang crush. Joke. Kami sa Play Store. Daghang kayong duaan kay Play Store nga eh. So paggawas namin sa among gipalitan. Oh, ang forever nakita na ko sa akong forever. Tara akong forever. Oh. Yes. Di man din tao. Niloko lang pala ako. Pag walang pumulot sa iyo, akin ka. Wala namin sa bukas sa birthday kay magbaon sa mga onta. Mga on me or mga snack. Masaya mong masulti eh? Mga onta? Mga unta kay gutom na. Ikaw ya? Dabuy. No comment. So mo niya pilianan. Ana. Na. Na. Kana. Basta kanan. Puro lami. Pero ang ako sa pinakalamihan kanina. Sarap. Grabe, lami aja guys ng beef dili. Labi na ito na katong pinakustong bukong din. Ito na ibukong. Brian. Oh, katong Bryans na. Arni, dumos ko sa verde. Na. Grabe. Yes, maunay wala sa Batangas is awa. Maunay wala sa Batangas. Iba